What's up guys? Ako ng paninda ko mamaya. Pang almusal yan. Sinangag. Lalagay ko na sa styro para dalhin ko sa palengke. Ngayong oras na to. Anong oras na? 5:30. Tuyo, hotdog, salamin to, tsaka skinless, tsaka itlog. Tsaka meron pa, tilapia. Meron. Ano lang yan, 35. Pag tatlo yung ulam, 35. Pag dalawa lang, 30. Yan guys. What's up guys? Ako ng paninda ko mamaya. Pang almusal yan. Sinangag. Lalagay ko na sa styro para dalhin ko sa palengke. Ngayong oras na to. Anong oras na? 5:30. Tuyo, hotdog, salamin to, tsaka skinless, tsaka itlog. Tsaka meron pa, tilapia. Ano lang yan, 35. Pag tatlo yung ulam, 35. Pag dalawa lang, 30. Yan guys. Gana tayo. Maglalagay tayo na good morning. Sabi dyan, sabi tayo nito. Ano kayo? Gising ka madaling araw. Gas. What? Mga kaintindihan niya. Sana hindi na nakaintindi. Hindi na. Minsan lahat mga idol. Hi guys. Ngayon, lalagyan na tayo ng hotdog. Nasa camera. Bumili na kayo mga idol. Parang Roger, bumili ka na. Parang Jubin, parang Joey, parang Ramil, parang Morris, bumili na kayo.
minute. Kaya, ang pagbalik. Nandiyan ba kayo guys? Yan guys. Tapos na ako magana. Ayun. Sunod. Tapos na. Ito, try ko na.